Ay mga mamas, ayan, nagbalik na ako dito sa Baltan Lodge. Andito na ako ulit sa Puerto Princesa. Carry na. Okay na siya. Sa taas ako. Pero bukas, pwede ako bumaba. Okay. Thank you. Bukas na yon. Thank you. So, second floor. Balik na tayo ng Puerto Princesa. So, bago yan, gusto ko rin, nasa ano ko. Kalye, Dami ng mga building dito, Ako lang nga nandito. May terrace. Dali, ba't hindi ko mabuksan? Kasi nakalak pa. Si bakla talaga. Hindi. Ba't tayo mabuksan? Yan. Andito ako sa pinakita. May terrace pala. Ang ganda ng aking pwesto ngayon. Maganda na sa terrace tayo. Pero feeling ko sa umagang init dito. Tanaw ang kalye. I miss this. So, ito na nga, ang mga naganap kanina. So, alas 9, umalis ako sa Rizal, Palawan, and dumaan ako sa Quezon. So, ang nangyari naman is, work from home sila pag Friday. So, wala silang trabaho. Pero may nakausap na kami na tao doon from Quezon tungkol sa kanilang event. So, ipa-follow up nila ako, i-update nila ako. Magtatawagan kami ulit. Thanks to Sir Ed, sa pagbibigay sa atin ng client. And so, as dyan sa bayan ng Aborlan. So, pakaabangan nyo kami dyan sa Aborlan. And sa Quezon. So hopefully matanggap and maaprubahan tayo, especially now na nalalapit yung kanilang kapistahan this coming May. So yan yung dapat nating asikasuhin din, para na sa ganon mas marami tayong project. So sa mga taga Quezon dyan sa Palawan, shout out sa inyo. Yan, sana matulungan niyo rin ako. Matulungan nyo rin ako na makuha natin yung ating event diyan. Grabe ko oily yung aking pes, nakakainis. Ang init, pero buti na lang andito na rin tayo. So makakapagpahinga-hinga tayo. Kaya naman, yan. Tour ko na kayo sa aking room. Mag-isa lang ako rito, pero double deck siya. Parang kagaya dun sa tinuluyan ko din sa Rizal sa Grave Pension. Social ng CR. Glass. Sliding. Social. So we need to open na the aircon. Naka-on na ba? Naka-on naman na. Diba, kabog. So kailangan pa lang din iayos ang ating gamit. Nadala ko pala yung chinelas nila dito. Papalit nila tayo ng ating pambahay na kasuotan. Actually, marami na rin mga laundry, kaya mamaya magpapalotry ako. Nagbibihis muna ako mga moms. Ayan, at since nandito na rin naman tayo sa Puerto Princesa, hindi makukumpleto ang aking pagpunta rito kung hindi ko mamimit ang isa sa mga taong malaki rin ang aking pinagkakautangan ng loob. Dahil siya yung nakasama ko siya yung tumulong sa akin nung na-stroke si mama. Isa siya sa mga taong talagang full support as in buo, Kaya
tuwing pupunta ako dito, hindi pwedeng hindi kami nagkikita o hindi pwedeng hindi kami magkikita. Kaya, samahan niya na ako. Kakatagpuin ko na siya. Kasi, napaka-busy na naman niya. Siya yung babaeng parang walang kapaguran. At parang, ewan ko ba rito, napaka-hard work talaga dito. So, kung sino yung tinutukoy ko, makikilala niyo na siya. So, now, on the way na dito si Mother. So, siya kasi tinuturing ko rin talagang pangalawang ina ko nung nandito ako sa Palawan. Well, ngayon, bibihira na lang di kami makapag-communicate kasi busy na rin siya sa mga ginagawa niya. Good thing, nandito ako ngayon sa Palawan. Parang puyok-puyok ako. So, I'm so excited na makita ko na siya ulit. Feeling ko parehas na kami ng hair, ng haba. Ewan ko lang baka mahaba yung kanya. So, mamaya, hintayin natin. Kasi, nandito na raw siya sa, sa stoplight. Malapit yun sa dati namin, sa bahay ng isa rin namin kaibigan na nandito sa Palawan. So, hindi ko rin alam ko saan sa kami pupunta. Hey! I'm so excited. Ay! Lasa! Gupa na meron ko. Ganda-ganda mo. Sus, pero buyag. Hello, mother! Bakit ka pa sa ilog? Ha? Kaya ako sa ilog. Kaya magbabay-bay ka? Wala pa. Ayoko pa mag-bye-bye kasi wala na magbulay. Ikot-ikot muna kami mga moms. Para akong Shrek dito sa kulay ko. Ganda. So, ito na mga moms. Nandito kami. Oh my God! Kinikilabutan ako bigla. Oh. Bibilan niyo. Hindi, wala pa yan. Meron na. Ay, oo nga no. Ayan o. Bibili kayo dyan. Oo, sa kanto. Wala pa, ma. Meron Wala pa. Wala pa siya niyan noon. Wala pa yan. Oh my God, andito na. Ito po yung dati namin nirahan. Diyan, papasok dito. Nandiyan ako nanirahan for 2 years. Puro katarungan. Ayan. Diyan, papasok po yan diyan. Oh my God, ang galing. Hello! Grabe. Tapos, itong kahabaan na to, lakad na lang namin yan papasok sa bar kasi walking distance lang po talaga, nasa likod lang kami. Tapos ngayon, ang bongga na, dami na niya mga ganito-ganito. Ano to? Bar. Saan kaya ako mag-park ito? Tapos dito. Ito ano to dati. Ano lang, hindi pa siya ganyang building. Ayun pa lang yung, ito yung Corazon Inn pa lang. Ang good. Diba? Ang dami ng, ano dito, gimikan. Ito salt and pepper. Walang kape yan dyan. Kape-kape lang tiyo kasi nakaka-thunder na po yung ano. Yung latok. Pag puro tayo Ano ba latok. yun? Latok is inom ng alak. Sabi mo nasa Balta. Sabi mo kasi dadaanan mo siya. Hindi. Punta sa talangan, sa sakyan. So, Baltan na ba to? Ayan ganyan kami noon, mga performer, tamang walk-walk lang kami, lahad-lahad kami, pauwi kami sa bahay namin. Tapos yung tawag dito, pinakikutan kasi andun yung Kapitolyo ng Palawan. Wala may ako para. Naalala ko pa, mother, no, pagtapos ng set, Chowlong agad, o kaya Lugaw. Ay, ito yung 3641 niya. Paano ako mag-park dito? Kaya may motor man. Ayun. Diyan ka talaga mag- Dami siya mga kainan tambayan. Ayan Ayan yung kahabaan ng aming G1. Yan ang punta ng mga bukaunan. ang tambayan na ng mga ano. Ayan, Dati ito kasi po, parang bakanting ano lang siya, Baka lupa. sa likod. So, may ano na, may hotel na pala dito, Hindi, wala pa. Wala pa, ma. Ayan, Isabel Hotel. Tapos, sa gilid nito, yan na yung bar na pinapasukan namin. Andiyan naman yung Tiki Bar. Isa yan sa pinakasikat na
Yung Tiki Bar, yan yung pinakasikat na diskuhan partihan dito. Yung sa amin yung E-Republic. Grabe. Ayan yung aming dating comedy bar, ang E-Republic. Ngayon yun na siya, nag-building. Ito yung land bank, diba, dati? Ah, land bank ba to? Hindi. Rural Bank of Coron. Ha? Rural Bank of Coron. Ah, yung rural bank pala. Ngayon in na siya, oh. So, dito na ako ngayon ulit sa hotel. So, it's time for me to make some rest. Patulog na ako. And, nakakatuwa lang na makita ulit yung lugar kung saan ako nagstay before, saan kami nagstay, saan kami nagwo-work, saan kami madalas na kumakain, gumagala, rumarampa, no? Hindi ko na na-video yung iba dahil sa sarap tong kwentuhan namin. Parang mas masarap na magkwentuhan, alam niyo yun. Pero, abangan niyo yung ibang kwento ko dito sa Puerto. Ang daming masasaya, malungkot din, pero sobrang nakakamiss. Kaya naman, mag-ikot-ikot pa ako tomorrow. Sabi kasi ni Mama Ellen, maggala pa raw kami. Sisingit niya raw ako sa schedule niya. Thank you so much sa panonood. Medyo nakakapagod tong ano na to. Itong biyahe ko na ito. So, pero sana karoon ng napakagandang resulta. God bless everyone and good night!